Hi guys, good morning. So today gagawa po tayo ng coconut chia seed bread. So kailangan natin ng 1/2 cup of coconut flour, 1/2 cup of ground chia seeds, 1 teaspoon of baking powder, 1/4 teaspoon of salt. Himalayan salt ang gamit ko today. So kailangan din natin ng 3 sachets of psyllium fiber husk. So ito ang gamit ko kasi ito yung available dito, and ito pa lang isang sachet guys is equivalent to 1 tablespoon. So nasukat ko na po siya. So 1 tablespoon po itong isang sachet. And so tatlo ang gamit ko na sachet. So 3 tablespoon po lahat. Okay? So i-mix lang po natin. Mix natin siya guys bago natin siya lagyan ng liquid. So, yan guys. Kailangan po talaga na i-mix siyang maigi para mahalo yung yung chia seeds. Para pag kunyari, yung may ganito, 'di ba? Ito chia seeds kasi ito na nabuo siya. So, namumuo siya. So, kailangan ma-flat 'yan. Kailangan mapino siya para mahalo siya doon sa flour. Ako guys, pasensya na kayo sa ang ingay-ingay ng surroundings. Mga manok, madaming mga manok sa kapitbahay. So, ayan po, chia seeds dyan. So, kailangan yan mapino. Kailangan yan siya namumuo kasi siya eh. Kaya pag nag-grind na siya, namumuo-muo siya. Ewan ko kung bakit. So, ayan. Lagay na natin yung liquid natin. So, mag-start tayo dito sa 3 egg whites. So, mix ko muna siya guys bago natin lagyan ng ang original recipe nito guys ay 6 egg whites ang gamit. Or hindi ko siya finalo dahil basa ang resulta. So, kaya 3 egg whites lang yung gamit ko. In-adjust ko yung measurements ng mga ingredients. So, ayan. Tapos, lagyan na natin ng warm water. This is 2/3 of warm water or boiling water. Ayan. Sama na natin itong 1 teaspoon of white vinegar. Mix lang. So, yan guys. Dito ko siya ilalagay kasi maliit lang yung mixture natin. Konti lang. Tapos, lagyan natin siya ng sesame seeds. As you notice guys, golden brown na yung sesame seeds natin. Kasi, tinoast ko siya dahil nakagawa na ako nitong chia seed bread noong nakaraan. Pero, hindi ko tinoast yung sesame seeds. So, anong nangyari? Nung pagkaluto, hindi siya nag-toast. Kasi nga, diba, improvised oven lang yung gamit ko. Kaya, kung oven naman ang gamit nyo, no need na i-toast nyo pa itong sesame seeds. So, matotoast na rin yung hanggang pagkaluto ng bread din. So, yun. So, ayan na ang ating coconut chia seed bread. So, ayan guys. So, i-cool down natin siya completely bago natin siya i-unmold. So, as you notice guys,
Gumamit lang ako ng lanyera dahil maliit lang po or konti lang yung mixture yung ginawa natin. So, tamang-tama lang siya sa medium lanyera, medium size of lanyera. Okay? So, ayan po. Malambot po siya. So, mamaya na natin siya yan, alright? See you later po. So, ayan guys. Ating coconut chia seed bread. Tikman natin. Matabang siya guys. Matabang siya dahil hindi natin nilagyan ng sweetener. Okay na rin. Para siyang wheat bread. Okay naman yung lasa niya guys. Yun nga lang, matabang siya kasi wala nga siyang sweetener, diba? Hindi natin nilagyan ng sweetener. Tsaka as you notice, hindi tayo naglagay ng oil or butter. Para po ito dun sa mga ayaw ng butter. So okay naman po siya. Yeah. Try this one guys. So ayan. Hi guys! Good morning! So ito po pala ang update sa ginawa natin kahapon na coconut chia seed bread. So ito po, ganito pa rin yung tsura niya. Yung texture niya hindi po nagbago, ganun pa rin. Ayan po. So hindi pa rin siya nagbago. So actually ito ay na-toast ko na siya kanina. Na-toast ko siya. Tapos, ito naman hindi. Hindi ko pa siya na-toast. So, yan. Kasi ito yung kinain ko kanina for breakfast ba. So, ayan. So, tingnan nyo. Na-toast ko siya. Actually, guys, nakakabusog siya kahit isa lang ang kakainin mo. Yun. So, as you notice, guys, mayroong isa dito na medyo dark. So, ito naman yung ginawa ko noong nakaraang araw. So, medyo dark siya. So, ito, guys, ang 1/2 cup pa rin dito na coconut flour, 1/2 cup na chia seeds pa rin, kagaya dito. Yun nga lang, tingnan nyo, mas dark siya, di ba? So, mas dark ito kaysa dito. Itong mixture na to ay nilagyan ko siya ng baking soda. Siguro yun yung reaction niya. Iba lang po dito is, mayroon siyang baking soda. So, dito wala siyang baking soda. Ang gamit ko lang dito is baking powder lang. Yun. Tapos ganito yung result niya. So, parang dark. Ayan. Actually, itong ginawa ko is pangatlo ko na to. Ito yung pangalawa kong nagawa. Yung pang first kong ginawa na coconut chia seed bread was last month. Pero, hindi ko siya na-upload kasi nga, yun, basa siya. As in, basa siya. Hindi. Kaya, sinubukan kong gumawa ulit. Ito yung pangalawa at ito yung pangatlo. So, dito ako mas naganahan sa pangatlo. So, subukan nyo po ito. So, ayan. Hopefully, nakatulong po sa inyo ito. Tungkol naman sa bread, guys, huwag po kayong ma-expect na kagaya siya ng texture sa bread na regular bread. Kasi ito po ay hindi po talaga natin magaya yung regular bread. Kasi
ang gamit dun is ang gamit kasi dun is high carbs, which is yung mga flour or bread flour, ganon. And then, mayroon din silang improviser yata na mayroon na yata silang improviser ba yun para sa bread or ano ba yung tawag nila dun. So yun, kaya maganda yung textures ng mga regular breads. Whereas dito is hindi naman ganun ka talaga. Kasi nagdi-depend lang tayo sa eggs and sa coconut flour or almond flour. So, by the way guys, hindi pa po ako nagkagamit ng almond flour dahil mahal po ang almond flour. So, nag-stick pa rin ako sa coconut flour. Okay? So, ayun lamang po. So, thank you guys for watching and please don't forget to subscribe and yun lamang po. Thank you po. See you on my next video po. Thank you.